Yeah. Oh, wow! We enter Wonderland again! It's so snowy! Kaya natin, oh! Tingnan nyo guys, si Wacky Dave. Ayun! Kita nyo ba siya? Punong-puno ng yelo. This is after the snowstorm. Halika, try natin magteka. Ano? Try mo. Sige. Okay. Tapak. Toink. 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 Is it raining pa? 4D, it's raining na. Ice na to. Ayo. Ice yan. Look at that. Sandali lang yung snow. Pero ganyan na yung itsura niya. Today is December 27, evening time. And ayan ang itsura ng aming labas ng bahay. After the snowstorm alert, that is what it looks like. And look at our car. Look at Wacky Dave. It's covered with pure white snow. It's covered with pure white snow. And now it's raining na. This one is not snow anymore. It's already rain. Weren't able to see the snowfall a while ago eh. Sayang. But don't worry, there will be a lot of snow again anytime because it's winter. And look, there are still people. Look at that. There are still people. I'm not sure if you can see it, guys, but there are some people all over there. They are ice skating. Nobody stepped there. I know. Nobody stepped there. It's raining now. This is freezing rain eh. Okay. A snowstorm. Hirap mag-drive niyan. Siguro may mga snow blower na naman. Kailangan i-blow. Yung ganitong klaseng snow, ipo-blow na yan. Imagine, oh. Yun yung kapitbahay naming Pilipino. Yun, pag napuno yung kanilang driveway, yan. Posible na i-shovel nila yan. Alright, let's go na 40. Lalabas lang kami, nakaganto kami. Let's go inside. Snow, snow, snow. Tingnan natin kung may mail tayo. Ganito yung aming mailbox dito sa apartment. So, meron siyang mga numbers. Tingnan natin kung meron tayong mail. Oop! Uy, meron! Anong mail to? Let's see. What's this? Oh, coupons. Here, 40 coupons. And one more. What's this? Uy, kakaiba to ah. Triangle Mastercard. Okay. Hold it, 40. Natin. 109. 108. Balik tayo. Uy, susi. Susi? Ay, ano ba? Nandito pala. Alerty. Ay! Yan. Kaya safe naman dito, guys. Kasi, hindi ko malakita. Sorry. Kasi may access. May access. Yung lahat ng tenants may access. And then, they can also ring your apartment number and may control na pwede mabuksan yung door. Yan. So, dito kami sa basement. Yan. Dito kami sa basement. Lumabas lang ako. Dito kami sa basement kasi, ewan ko, siguro may mga bata kasi dito. Kaya, dito kami nilagay sa basement. Most of the mga neighbors namin dito sa basement, may mga anak. So, although meron din naman sa taas, pero buti nga pinagsama-sama yung mga Pilipino dito sa basement eh. Ang advantage sa basement, kahit na mag-zumba-zumba ka, magsayaw-sayaw ka dyan, walang makakarinig sa'yo kasi sa baba. Yun nga lang, ang disadvantage is kapag merong party sa taas o merong mga gathering sa taas o kahit mga minsan yung family lang, kapag nagalaw sila, talagang grabe. Mayuyag-yug yung kisame namin. So, tara, pumunta na tayo dito at umuwi na tayo.
Another advantage pa mga ka-Fracers kapag sa basement ka is yung akyat ng mga gamit, pagtapon ng basura. Kasi usually yung mga yun, kailangan buhatin mo. Kailangan, yun, bubuhatin mo siya. Paano kung mabigat? Tulad na lang, bumili kami ng mga furniture, nag-deliver, mabigat. So, kung imagine mo kung sa taas pa yung apartment unit namin, wala. Talo. Ako lang tsaka si June ang magbubuhat, diba? So, yan. Dito na tayo agad. Yan. Halika Ford, magtapon tayong basura. Gusto mo? Yan. Tulad ngayon, magtatapon tayo ng basura. Diba? Kung nasa taas ka, mahirapan ka. Kasi, bababa ka pa. Tapon ka lang basura, bababa ka pa. Akit ka ng grocery, akit ka pa, diba? Ngayon, tapon tayong basurang mabigat. Pasko pa yata ito, bantot mo. Anak, buksan ng pinto. Ayan, kasama pa. Salamat. I'm so thankful at meron akong napakalit na anak, ha? Ay, naku, hindi ako nakapagpalit ng shoes. So, anyway, go. Don't let go of the, of the key. Go. Your hoodie. Go your hoodie. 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 Come on. Go forward first, Ford. Go first. After snowstorm. So soft, Ford, no? Ano? Huwag kayo maglaro at may sakit ka nga eh. Naglalaro sila, oh. Ay, Ford, itong snow na to, ito yung pwedeng pang Ito yung pwedeng pang Ford, itong snow na to, ito yung pwedeng pang tawag niyo to? Yung snowmaker na ginawa mo. Ano? Pwede yun. Halika na! Dalian mo! Ilalakad tayo sa snow eh. O, tignan mo. Uy, maandar. Ay! Pumasok sa loob. Pumasok sa loob yung aking yung snow pumasok sa loob. Lintik. Aroy, ang lamig. Wala akong pakamang medyas. Sabi ko, hindi ako magme-medyas. Ay. Yan. Sabi ko, hindi ako magme-medyas. Pero ngayon, ay! Ala. Parang sarap maghiga dito sa snow na to. Tingnan mo. Lumulubog yung paa ko. Tuwing basa. Basa ang sapatos. Basa ang sapatos. Ayan. Tapon tayong basura. Ay. Ay. Ano na? Ano nangyari sa'yo? Second snowstorm na namin to mga ka-Fracers. Tatapon na tayong basura. 1, 2. Wait, wait! Ano? Gusto ko sama ko. Ay, hindi na. Go! 1, 2. Hi! 3! Oops. Oops. Yan. Ito ang basurahan namin. Nak. Anong ginawa mo? Nagkayod ka ng yelo. Ang lalim ng sapatos, oh. Nagkayod ka ng yelo, Ford. Ay, nako. Binabasa mo yung paa mo. Let's go. Ayan. Lalakad tayo papunta ron. Ay, ang ganda ng apartment namin. Ang ganda ng apartment namin, oh. Tingnan nyo mga ka-Fracer. Maliwanag ang kapaligiran. Kasi sabi nila nagre-reflect daw ang ang snow. Ay naku, hala Ford. Lumulubog talaga yung paa ko, hala. Tingnan mo. Hindi ka na.
Lumulubog ako. Diyan ka dumaan sa, may daanan ng gulong para hindi mahirap. Diretso ka na dun. Slow down. Go. Bago ka makaalis, tamo si kuya. Nagtatanggal ng yelo sa sasakyan. Ganda apartment namin, no? Mapicturan nga. Malatang 4D. Na. Malamig na. Slow down. Oy, Waki Dave, ano nangyari sa'yo? Yan. Yun guys, kahit siya ng yelo guys. There you go. Kita mo, kahit siya ng yelo. Yan talaga dito. Kahit anong gawin mo, kakayod ka talaga. Kayod. Kayod. Ano nangyari pag naglubog ko sa snow? O, ano nangyari? Taktak mo, huwag ka papasok sa bahay ng ano. Sige pa. Ayan na, nag-snow na naman. Hindi ko na kaya. Halika na, let's go inside. Lamig. Ayan, tapos na kami magtapon ng basura. So yun nga, balik tayo sa chikahan natin, mga ka-Fracers. Basta ako. Dahil sa basement lang tayo, sandali lang magtapon ng basura. Pero kung gusto mong mag-exercise, doon ka pumunta sa mataas, sa 4th floor. Pero, I think hindi ka pwede naman siguro makapili. Oh, yun na, inubuhan na. Ano? Wala. Flu season na kasi. Na? Flu season na. Flu season. Yan. Yan. So, sa basement kami, mga ka-Fracers. Ang basement dito sa apartment namin ay 830. Hindi ko sure kung anong magkano yung sa taas. Pero most of sa kakilala ko, medyo may mahal dito sa area namin. Yung ibang area, meron mga 700 plus. Pero, ang kagandahan is malapit siya sa Champlain Mall. Walking distance mo lang. Nandiyan ka na sa Champlain Mall. And, yun, ang advantage ng basement is yung pagbubuhat and yun yung daily activities mo sa bahay, pagbubuhat ng grocery, pagtapon ng basura, pagbuhat ng mga gamit, and pag may nakalimutan ka, hindi ka naakit sa taas, or malapit lang, hindi ka na kailangan tawag nito, hindi ka na kailangan akyat panaog. Tapos, hindi naman din siya super basement, kasi malaki naman yung bintana namin, kita naman. Although parang half na yung submerged di sa land. So, yung makikita namin sa bintana namin is ground na. Full pa rin yung window, yun lang ang difference. So, mas malapit kami sa snow. But nevertheless, mas masaya pa rin kasi